Know your DepEd School Forms or DepEd Memorandum No. 14 Series 2021, the interim guidelines on the preparation, submission, and checking of school forms for the school year 2020 to 2021. Know your DepEd School Forms. Hi, I am Mrs. Jessica P. Pingol from CMIS Atlag. Mayroon tayong school forms na ginagamit kapag tayo ay na-in sa DepEd. Meron tayong 10 school forms na dapat ay familiar tayo kung ano-ano, kung paano gawin at kung ano ang dapat gawin at kung saan ito ginagamit. Ang 10 school forms na sinasabi natin ay ang SF1, SF2, SF3, SF4, SF5, SF6, SF7, SF8, SF9 at SF10. Kaya ngayon, kapag narinig nyo ang SF, hindi po yung tumutukoy sa sunflower. Ang tawag po doon ay school forms. Simulan natin sa SF1 o ang tinatawag natin na school register. Ano nga ba ang mga laman o ang makikitang data sa SF1? Naglalaman ito ng LRN o ang Learner's Reference Number, name of learners, sex, birth date, age as of first Friday of June, religion, address, father's name and mother's maiden name, guardian's name and relationship to the learner, at ang contact number. Narito ang ilan sa mga code of indicators na inilalagay natin sa remarks column. Meron tayong inilalagay na TO at ang tawag dito ay transferred out, TI for transferred in, DRP for drop, LE for late enrollment, CCT recipient or CCT kung ito ay 4Ps o member ng 4Ps, BA kung balik-aral, LWD kung learner with disability, and ACL kung ito ay accelerated. Kailan natin ginagawa ang SF1? Ginagawa ito sa beginning of school year o yung sinasabi natin na BOSI, at pine-prepare din natin ito sa end of school year o yung EOSY or EOC. Pwede din naman itong ibigay o i-prepared as needed. Under DepEd Memorandum No. 14 Series of 2021, sabi dito, at the end of each quarter, ina-update dapat ang modality at ito ay i-generate sa ating Learner Information System as official quarterly enrollment count for modality. Ang learner's age as of October 31, 2020. So, ito yung changes na magkakaroon sa ating SF1. Ano yung changes na magkakaroon sa ating SF1 o sa ating existing SF1? So, mula doon, madadagdagan ito ng learning modality at ng pagbabago sa age ng bata, which is, ang ilalagay natin ay learner's age by October 31, 2020. Pumunta naman tayo ngayon sa SF2 o ang School Form 2 o tinatawag na Daily Attendance Report of Learners. Makikita dito ang mga sumusunod na data kagaya ng name of learners, dates of the month, number of days of absent and tardy, at ang remarks. Sa remarks, ang ilalagay natin ay dropped out, transferred in, or transferred out. Kung ito ay dropped out, ang ilalagay natin ay reason. May mga legend sa baba ng SF2 para malaman natin kung ano ang reason na pwede nating ilagay kaagapay ng remarks na dropped out. At kung transferred in o transferred out, ilalagay naman natin ang pangalan ng eskwela na pinanggalingan o pupuntahan ng bata. Under New DepEd Memorandum, merong mga pagbabago sa school form dahil nga tayo ay nasa new normal, hindi natin nakikita ang mga bata. Paano natin mamomonitor ang attendance nila kung sila ay nasa bahay? Ano ang mga naging pagbabago sa ating SF2 under DepEd Memorandum No. 14, Series of 2021? So, kapareho ng kanina, nandun din ang LRN, name of learners, dates of the month, number of days absent, and now, from tardy, ang ilalagay na natin ay number of days present ang mga bata.
remarks, and the Learner Attendance Conversion Tool o yung tinatawag natin na LACT 1, LACT 2, at LACT 3. Sa bagong DepEd Memorandum, makapamimili ang teacher o ang advisor kung ano ang pinakamainam o pinaka-naaangkop na learner attendance conversion tool na kanyang pwedeng gamitin sa pag-check ng attendance ng mga bata. Meron nga tayong LACT 1, 2, at 3. The chosen norm of attendance checking should be explained to parents, learners, for awareness and transparency. So since nakapag-check tayo ng attendance ngayon, dapat naipaliliwanag natin sa mga magulang, maging sa mga bata, kung paano ba natin nakukuha ang attendance nila. So the SF2 that are already prepared by teachers for the first 2 quarters should be adopted without any further modification. So hindi na po natin kailangan baguhin yung nagawa natin ng first quarter and second quarter. So that must be from October to March. Gagamitin natin ngayon ang bagong SF2 o ang mayroong LACT or Learner's Attendance Conversion Tool sa ating pang 3rd at 4th quarters ng school year 2020 and 2021. Pumunta tayo sa Learner Attendance Conversion Tool o yung tinatawag natin na LACT. Ito yung LACT 1. Kanino applicable ang LACT 1? Gagamitin ito o pwede itong gamitin ng mga school na nag-o-offer ng online class. Paano ito gagamitin? Converting presence in online class as daily attendance. So, yung pag-attend ng bata sa online class ang magiging basehan ng kanyang attendance. Pero, paano kung hindi siya naka-attend dahil walang internet? Walang pera kasi nga, ECQ ngayon sa atin, lalo nga dito sa atin sa Bulacan. Hindi kayang mag-load ng bata. Under din sa DepEd Memorandum nakalagay doon, dapat ay maging considerate tayo dahil sa sitwasyon. Kung hindi nakaka-attend ng online class ang bata pero nakikipag-communicate ang parent o ang learner sa teacher at sinasabi niya na hindi niya kayang mag-attend ng online class at valid ang reason, siya ay considered na present. So yun po yung LACT 1. Applicable siya sa nag-o-online class. Pumunta naman tayo sa Learner Attendance Conversion Tool 2 o ang LACT 2. Ito po ay applicable sa nag-o-offer ng all-distance learning modality o yung blended. Nagbibigay ng module, nag-o-offer ng online class. So, ang paggamit nito, converting communication efforts with learners, parents into class day attendance. So, pwede itong mag-check ng weekly si teacher o si advisor ng attendance. Kung yung parent o yung learner ay nagre-response kapag siya ay tinext, tinawagan o di kaya naman ay chinachat natin, equivalent yun sa kanyang attendance. Pwede din naman na kung siya ay kumuha ng module at nagbalik ng module, yun din yung pwedeng maging basihan ng kanilang attendance. Okay, ang ating LACT 3 o ang ating Learner Attendance Conversion Tool 3 ay applicable naman sa nag-o-offer ng printed and digital modular. So sa ating school o sa aming school, kami ay nag-o-offer ng printed modular. So nagpiprint kami ng module at iyon yung binibigay sa mga bata para sagutan nila sa bahay. Paano ito ginagamit? Converting the submission of outputs or modules of learners into class day attendance. Paano yun? Kung siya ay nagpasa, kumuha ng module, yun ang magiging basihan natin ng attendance. Paano to? Ginagawa ito ng weekly checking. Okay, meron tayong formula for weekly checking of attendance. That is equal to the number of submitted modules divided by the number of required modules times the complete days of attendance, which is constant at iyon ay equal to 6. Hindi po yun nagbabago. 6 days ang complete days of attendance per week sa ating DepEd calendar. So, example ng weekly checking sa LACT 3. Kung tayo ay distribute ng 8 modules dahil meron tayong 8 subjects at sa pag-retrieve ng bata ay nagsaoli lamang siya ng 6 answered modules, that is equal to 6 divided by 8
times 6, which is the complete days of attendance, and that is equal to 4.5 or 5 days present for the week. So therefore, kung 5 days present or for the week yung bata, mayroon siyang 1 day absent sa isang week na yon. So kung weekly checking ang attendance natin sa LACT 3, i-add lang natin yon, kanyang days present and yung kanyang days absent, depende kung ilan ang kanyang sinagutang module at ibinalik kay teacher o sa advisor para makuha natin ang monthly attendance. Okay, sa bagong SF2 o dun sa adjusted SF2 natin under DepEd Memorandum, ang pagbabago sa remarks ay from drop, ito ay magiging NLPA or no longer participating in learning activities. Paano ba natin mako-consider na ang bata ay drop na or NLPA? A learner can only be considered a dropout or no longer participating in learning activities if he or she and his or her parent voluntarily withdraw from schooling. Ibig sabihin, kung talagang decision nila na hindi na talaga sila mag-a-attend ng klase o nung bata ay hindi na talaga kayang pumasok, kumuha ng module, mag-retrieve, wala nang way, yung parent mismo ang nagdesisyon na hindi na niya papapasukin yung bata o pa-a-attendin ng klase mo, hindi na sila makakakuha ng module o makapagbapasa pa, yun lamang yung magiging way para sabihin natin na siya ay isa yun sa magiging way para sabihin natin na siya ay NLPA. Dapat dito meron tayong maliwanag na basehan na yung parent o sa parent nang galing o sa guardian nang galing yung decision at sila yung nagwi-withdraw sa learner natin from schooling. Or, if the student incurs absences of more than 20% of the prescribed number of class or laboratory periods during the school year, at ang 20% of attendance ay equal sa 7 weeks of non-attendance sa kanyang online class or non-submission of modules or activity sheets without any communication contact efforts being made by the learner or parent or guardian. So, pwede natin siyang i-consider na NLPA kung hindi siya nakapagpasa ng module sa atin o ng learning activity sheets ng 7 weeks sa buong taon. That is 20% of the prescribed class days sa buong school year. Kung hindi siya nakapagpapasa ng modules at walang effort na makipag-usap ang learner at ang parent sa kanyang advisor o teacher. Narito ang pagbabago sa ating SF2, sa ating adjusted SF2, sa ating bagong memo. So, magkakaroon siya ng indication kung anong LACT ang ginamit ni teacher. Is it LACT 1, LACT 2, or LACT 3? At doon sa code sa baba, from drop, from dropout, mapapalitan ito ng NLPA doon sa remarks. At doon naman sa total for the month of attendance, from tardy, ito ay magiging present. Pumunta naman tayo sa SF3, yung tinatawag natin na School Form 3. It is also known as the books issued and returned. So, ano ang makikita natin sa SF3? Mayroon nitong name of learners, subject area and title of books, date issued, date returned, and the remarks. Ano ang remarks na nilalagay natin sa SF3? Ang nilalagay natin ay LLTR, TLTR, and PTL. Kailan ba natin pine-prepare ang SF3? Ginagawa natin ito sa beginning of school year at sa end of school year. So, yung old SF3, meron siyang codes na LLTR o tinatawag natin na secured letter from learner duly signed by parent or guardian if ang code na nilagay natin sa return ay FM or force majeure. Pag sinabi nating force majeure, ito yung mga unavoidable circumstances kagaya ng bagyo, binaha. So, nawala yung books ng bata kasi hindi na siya ma-retrieve kasi binagyo siya o di kaya naman nabasa. So, yung alalagay natin doon ay LLTR. Hihingi tayo ng
Secured letter galing sa learner na pinirmahan ng kanyang parent at meron doong pagpapaliwanag kung paano ang nangyari kung bakit nawala yung books ng bata. Next naman ay TLTR. Ito naman yung teacher prepared letter or report duly noted by school head for submission to school property custodian. Kung ang code na nilagay natin sa returned ay TDO, transferred ba yung bata or drop out. So, magpapapirma lang kung si teacher o si advisor sa kanyang school head na ang bata ay nag-transferred out o di kaya naman ay nag-drop out. At kanya itong ibibigay sa ating school property custodian. Next naman na remark ay nilalagay natin PTL kung ang librong nawala ay paid by the learner. Yun ay depende kung ang nilagay natin sa return o ang reason ng pagkawala ng books ay negligence. Sa ating bagong SF3 or Adjusted SF3, makikita dito na pwede na itong gamitin sa ibang pwede na itong gamitin sa ibang learning materials such as pwede itong record for the distribution and retrieval of learning modules. Maganda, di ba? So, sa bagong SF3 ay magagamit natin siya sa pag-distribute at sa pag-retrieve ng module. So, pwede natin itong gamitin weekly. Ang ilalagay na dito ay ang mga nabago na sa ating SF3, aside sa subject area and title ng book, papalitan natin ito o dadagdagan natin ito ng module, reference, or code. So, pwede nating ilagay dito yung module title o yung code ng ating module. So, yun yung naging changes sa ating SF3. Mapapalitan o madadagdagan yung column dun sa column ng subject area and title of books. Dadagdagan natin ito ng module reference